Hello guys, turuan ko kayo kung paano magpalit ng YouTube banner sa channel nyo using mobile Android phone. Pero bago yan, kung hindi pa kayo nakapag-subscribe sa channel ko, please hit the subscribe button and bell button. So, turuan ko na kayo kung paano magpalit ng banner sa YouTube channel. Panoorin nyo to. Open nyo yung Google Chrome nyo, type yung www.youtube.com. Pag lumabas na yung ganyang style ng format sa website, so yan yung pwede kang mag-edit sa profile. So pupunta kayo sa mismong icon, i-click nyo yung Create Studio. Kaya after nun, pupunta kayo sa View Channel, bandang taas. 2,000 years later. I-click nyo ngayon yung banner para may lumabas na option para doon kayo magpa-browse or doon nyo iba-browse yung file na ipapalit nyo sa banner. Pag lumabas na, meron siyang recommended na file size o sukat ng banner. Ngayon, ipa-browse nyo na kung saan nakasave yung gawa ng art. After nyo ma-upload yung art nyo, click nyo yung auto enhance para mas lalong mas maganda yung kulay ng art. So pagkatapos nun, pindutin nyo yung select para ma-save na siya. Okay, so yun na siya ang pagpalit ng banner using mobile Android. So, alam nyo na kung paano magpalit ng YouTube banner sa mobile phone, Android. So, kung sino pa yung hindi nakapag-subscribe sa channel ko, please hit the subscribe button and bell button. So, marami pang susunod na tutorial, abangan nyo na lang. Kung may mga comment kayo o may na-miss ako sa sinabi kong tutorial, comment below na lang, then ayusin ko po. So, ito yung first vlog ko. Kayo na bahala, magpunawa. So, tingin ko, gagaling naman. Konting practice pa. So, salamat ulit. Ingat. Thank you. Salamat sa mga nanonood. Mahal na mahal.